kasalwana ko mong Nini. sumay. May ngalipusal na kami Utang marami pa marami. Teka nito lalakad. Arthritis. Para yun na. Tama, makakonsinor. Yung pano ka? Alam ko. Kasalidatan ka na. Si? Oo. Salida ka ka lang pera na eh. Balugay ang nakakaya ka. Dahil natapa. Kaya nakatapa. Kami siguro dinabas kayo nin eh. Oo. Ang kaatin ng kabe anak na eh. Aray.
Kung hindi ako may hata ng ketakpay, ito doon sa ulit. GoPro aking munisipyo. Ano Oh, to? yung sweeper. Sweeper. Sandro. Isa magkaning aldo yung May 400. Kasi fix yung salary. Pero nung kwentan me, kaya rin. At yung 400. 400. Kahit sit sipper ko kayo ni pilang kong mag sit sipper kayo ni. Pilang kayong magobra. Dakala. Dakala. Makapaduro lagi ni na. Mabilo ka mabalakot. Kaya kata. Ini ang sityo. Na? Tikatan nilelen. PWP ko paano na may mga alauna Allowance? mag financial assistance. Kung aking Photo pang after lunch pa? Wah, alauna. Yung pinasikit ang governor king DSWD. Pati DSWD, Wah, ang daking DSWD, Wah. mani ko kayo. Wah, man ka. Capitol na ito, Capitol pa ang taneba. Wah. Capitol ka rin may papwa. Wah. 2.5 mo rin. Magkano eh? Kare magaran. Pungabiyas, di ba? Wah, Grocery. Grocery yan. Siyempre, di ba? Wah, every year. Senior citizen, PWD. Wah. Kakalo kaya ka rin. Biya ka rin. Karahan Capitol. Wah po, kening mabiga. Kening kaan. Itong office yung karahan. Wah, bis.